So ayan mga kalingap. Gagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng signal. Ayan, may pinabili akong tali mga kalingap, straw. Ito yung gagamitin natin para magka-signal tayo. Ayan, samahan nyo ako mga kalingap. Ayan. Ito, ang hina ng signal talaga dito mga kalingap, searching. Ayan. Ayan, searching yan. Ito yung magiging paraan natin para makapag-live din tayo kahit pa paano. Yun. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Ayan mga kalingap, ito po yung aking tinatambayan kung saan ay may kaunting internet. Ito po mga kalingap. Ayan, may mga nagbuko dito. Ayan, pulisin natin. Ayan natin sa basura. Dapat press ko po yung hangin dito mga kalingap. Gandang lugar para lang nagbakasyon. Ayan mga kalingap. Ayan, may palayan dito. Kalabaw nakatapos sa ano yung tagak tayo para ikabit to. Ayan. Ay mga kalingap, ilalagay natin doon. Gawa ng paraan. Ayan, ilalagay natin doon sa pinakamataas. Ayan mga kalingap. Gawa ng paraan. Ayan. Ilalagay sa puno. Kailangan ko ng malaking ito mga kalingap. Ilalagay natin. Alagay maganda dito. Pili tayo sa dalawa. Ito may tabo-tabo po. Ito. Ha? Ibabato na lang. Ayan po, dito natin ilalagay yung wifi. At ihagis natin sa puno. Ayan o. Yan. Pag umulan, may bubong-bubong din yan. Ito may tali. Pero kailangan ko munang ikunik yung ano. Yan. Ayan mga kalingap. Ayan. Gawa tayong paraan. Ayan. Magkaka-internet na tayo mamaya. Ayan si Ido. Yan. Doon po natin isasabit sa puno na yun. Ayan. Sana ito, ibabalibag natin itong buti na to sa puno na yun. Ready? Go! Ang baba! Ang baba! At medyo mataas pa mga kalingap. Ulit. Ulit. Kaso di na pumalig. Di na bumalik. Dahil sa pinakadulo. Tali natin dito mga kaling. Dapat umabot dun sa pinakadulo. One. Kunti pa.
Hirap. Ay mga kalingap. Yan. Tagumpay mga kalingap. Sa malayo. Whew. Ayan, ikakabit na po natin itong ano. Itong Wi-Fi. Yan. Hirap. Tapos lagyan po natin ng pabigat dito. Kailangan may bato. Hanap tayong bato mga kaling. Ito, nakakot ang bato. Para bumaba. Tapos yan. Tapos itong wifi lagyan natin dito. Yan. Yan, pag i-charge natin mga kalingap, ano na lang natin. Yan. Lalakas na po yung ating internet. Tulin mo natin. Mga kalingap, nasa damuhan tayo. Kaya puputulan na po natin. Yan, iakyat natin to para tayo magkaroon ng internet. Hihilahin naman na po natin. Ayan, ayun. Parang watawat mga kalingap. Ayan. Unti-unting tumataas ang bandila. Ay. Naputol mga kalingap. Ulit-ulit. Success. Ngayon po hilahin na natin na parang yan. Parang ano. May internet na tayo mga kalingap. Mataas na rin yung lugar mga kalingap po. Ayan, tama na yun dyan. Tapos mga kalingap, tatali natin dito. Ayan. Okay, meron na tayong internet mga kalingap. Mapag wifi na tayo. Kalingap, ayan, tinali ko na. Ayan na. Makakapag live na tayo. Ngayon po at tanghali na, ay kakain muna tayo para may lakas. Ayun na mga kalingap, meron na tayo portable wifi. Alright. Taas dito. Successful. Ayun na. Punta muna tayo dun mga kalingap sa ano. Team Kalingap, dance, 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 dance.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda.